And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Gusto kong maging ama. Pero alam kong gusto ko rin ng lalaki. Sa buhay ng tao, hindi maiiwasang merong maisikreto. Meron akong 3 sikreto. At kaya ako ibinabahagi ito ay para kahit papaano ay makatulong sa pagpapagaan ng nararamdaman ko. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Blue. At ito ang aking secret file. Elementary pa lang, alam kong hindi na ako straight. Akala ko bading ako. Meron akong mga crush. Mga lalaking crush. At madalas, ang kasama ko ay mga kababaihan. But at the same time, naa-attract din ako sa mga kababaihan. Naalala ko pa nga, meron akong puppy love. Babae siya. Pero syempre, dahil bata pa, sandali lang yun. So, naisip ko, attracted ako sa mga babae at sa mga kapwa ko lalaki. Pero, never akong nagkaroon ng lakas ng loob na pumasok sa isang same-sex relationship. Iniisip ko pa lang parang hindi ako komportable. Hanggang sa lumipas ang panahon, nagkaroon ako ng girlfriend. Alam niya na hindi ako straight. Ang mga kaibigan ko, hindi man lang nakumpirma ang tunay kong katao-uhan. It's as if they've assumed na bading ako. Wala naman akong magagawa kung gano'n ang iniisip nila sa akin. So lumipas pa
ang panahon. Nasa kolehiyo na ako. Unti-unti ay naiintindihan ko na kung ano talagang nangyayari sa akin. Palagay ko nga ay nagkaroon din ako ng pagkabagabag sa kung sino talaga ako, kung ano talaga ako, at kung ano ba talaga ang mas matimbang sa akin. Nagpapasalamat nga ako dahil nung college ay meron kaming psychology class. Bawat lesson, may nare-realize ako na siguro kailangan ko lang pagdaanan yung phase na meron akong confusion. At hindi kinakailangan na mamili ako agad-agad. O hindi naman kinakailangan na may piliin ako. Ang kailangan ko lang gawin ay magpakatotoo sa sarili ko. I can define who I am. Ang mga tao sa paligid ko, they should never define me. So dahil sa psychology class, mas nagkaroon ako ng malalim na pag-intindi tungkol sa gender at sa sarili ko. And then and there, I confirmed I am indeed a bisexual. Kaya lang, back then, kinakailangan kong harapin ang katotohanan na hindi ako maiintindihan ng mga taong nakapaligid sa akin. Natakot ako sa sasabihin ng pamilya ko, ng mga taong malalapit sa akin. So I became in denial. Umabot pa ng 2 taon para talaga maharap ko ang katotohanan na hindi lahat ay kayang tanggapin kung sino ako. And at that point, na-realize ko yun nung magtrabaho ako sa call center. Nag-mature ako. Mas natutunan ko pa kung paano intindihin ang pagkakaiba-iba ng mga tao. Mas naging open-minded ako. Naisip ko na kung gusto kong matanggap ako ng ibang tao, kailangan matanggap ko muna ang sarili ko. Marami akong natutunan sa psychology class ko. Sa pagtatrabaho ko. Pero, minsan magaling lang tayong matuto. Pero, kulang sa gawa. Sasabihing natuto tayo, may na-realize. Pero ang panindigan, yung mga natutunan, mahirap din. Isa siyang mahabang proseso. Ang pagsasabi sa mga kaibigan ko tungkol sa totoong sexualidad ko ay hindi naging madali. Pero ginawa ko pa rin. One at a time. But by that time, wala akong girlfriend. Pero marami akong mga kaibigan. So, one day, nagtapat ako sa kaibigan ko tungkol sa totoong pagkatao ko. Itago natin siya sa pangalang Kiss. Siya ang unang nakaalam tungkol sa pagkatao ko.
telling her everything was life-changing. It's as if pinalaya ko ang sarili ko sa pagkakakulong. Pero hindi pa rin ako makaalis doon sa mismong kulungan. Ganon yung pakiramdam. So, nung gumaan yung pakiramdam ko sa pag-confess doon sa kaibigan kong yun, nag-decide na rin ako na sabihin ang totoong pagkatao ko sa college friends ko. I assumed na lahat sila maiintindihan ako. And I was right naman. Yung high school classmates ko noon, hindi naman na nagtanong eh. Pero, ayun, conservative sila. Blinded by society's standards. And they think na ang pagiging bisexual ay abnormal at immoral. Siguro, mahaba-haba pang eksplenasyon ang dapat kong gawin para maiba ang kanilang perspektibo. O baka, hindi na rin. Anyway, at least nasabi ko na sa ilang mga kaibigan kong mapagkakatiwalaan. So, natanggap ko ang sarili ko. Natanggap ako ng mga college friends ko. But still, I am not comfortable being in a same-sex relationship. Don't get me wrong. I have nothing against same-sex relationships. Ayoko lang siguro talaga. Kahit na-attracted ako both sexes, mas komportable ako na magkaroon ng girlfriend. Oo, DJ Rocky. Gusto kong maging ama. Pero, gusto ko rin ng lalaki. Ewan ko ba. I still dream to have my own family. Gusto kong magkaroon ng asawa. Gusto kong magkaroon ng mga anak. Kasi naisip ko na kung hindi ako magkakaroon ng anak, well, it will defeat the purpose of reproduction. Kaya nga, I prefer heterosexual relationships. Although I know na mas magiging masaya ako if I'll end up with a guy, pero alam ko rin naman na ako ang pinakamasaya kung makapag-aasawa ako ng babae. Kaya nga, yun ang rason kung bakit meron lang akong mga boy crushes. At nananatili silang mga crush ko lang. At yun din ang rason kung bakit hindi ako nag-entertain ng kahit sinong lalaking nagpaparamdam sa akin. So, siguro, may impact talaga sa akin na kaya ako ganun. Wala kasi akong nakagis ng tatay. I never learned how to interact with a man. So, yun ang una kong sikreto. Isa akong bisexual. Pangalawang sikreto ko, nanonood ako ng mga videos. Both genre. Do I get aroused? Well, masasabi ko na oo naman. Both sides.
So, pag may time, nanonood ako and all. And pag gusto ko na ako, nanonood din ako. And here's my third secret. I fell in love with my close friend. Babae siya. Epitome siya ng perfection. Kaya lang ang problema, may boyfriend siya. Iniisip ko nga, baka confused lang ako sa pag-ibig at sa attraction na nararamdaman ko para sa kanya. Paano ba naman kasi? Itong babaeng to, alam lahat ng sikreto ko. Para ko siyang best friend. Nagsimula yung pagkagusto ko sa kanya, freshman pa lang kami. Tapos, napakasimple niya lang tao. Maganda. Hindi siya magarbo manamit. Tapos, that time, titibo-tibo pa siya. May girlfriend siya, pero ngayon nga may boyfriend. I never courted her. Feeling ko kasi, we were worlds apart. Pakiramdam ko, hindi kami pwedeng maging kami. Because I value our friendship more than anything else. Ewan ko kung hanggang kailan matatapos itong paghanga/pagmamahal ko sa kanya. But I'm perfectly happy being her friend. And seeing her happy with her boyfriend. Wala naman ako nararamdamang bitterness at all. Because in the very first place, I know there will never be us. Kaya lang, syempre, umaasa ako na isang araw na pag nalaman niya yung nararamdaman ko sa kanya ay hindi magbago yung pagtingin niya sa akin. Na hindi magiging awkward ang samahan namin. At kung papipiliin ako between a friendship versus a romantic relationship with her, I'd rather choose friendship. Less risk. And in that way, hindi siya mawawala sa akin. So that's it. Yan ang mga sikreto ko. Isa akong bisexual. Nanonood ako ng porn. At na-in love ako sa malapit kong kaibigan. Ewan ko kung mahanap ko pa yung babaeng mapapakasalan ko. But I'm hoping one day. At sana, kung sakali mang malaman pa ng mga iba ko pang kaibigan at mga kaanak ang totoong pagkatao ko, ay matanggap din nila ako. Tulad ng pagtanggap sa akin ng ibang malapit kong kaibigan. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Blue. At ito, ang aking secret vow.